Nararanasan mo din ba yung ilang oras mo palang ginagamit yung cellphone mo pero nalolobat na agad? Bumababa na agad yung battery niya at tila nababaliw o napapraning ka kasi napakabilis bumaba or mag-drain ng battery mo. Yan ang pag-uusapan natin ngayong araw. Boom. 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 Calling out Mayday. Hello guys, ako to si Jeyepji at today ngayong araw ang pag-uusapan naman natin is all about battery mo. So ang cellphone ay isang malaking bahagi na sa pang-araw-araw na gawain nating mga tao. Halos minu-minuto ay ating hawak ang ating cellphone. Mapa-social media man or mapa-games. O kung ano man ang iyong pinagkakaabalahan sa buhay. Pero naranasan mo na ba yung ilang minuto or ilang oras mo palang ginagamit yung cellphone mo is nalulubat na agad? Bakit nga ba ito nangyayari? Ngayong araw, magbibigay ako sa inyo ng 5 tips para maiwasan ang madalas na pagdedrain ng battery mo. Simulan natin sa isa sa pinakamalaking bumawas sa battery mo, yung running background apps. Bigyan ko kayo guys ng idea kung gaano kalakas bumawas sa battery mo yung mga background apps. So nandito tayo guys sa phone battery usage and makikita nyo nandito yung Facebook, Google Play Services, Google Chrome, YouTube at kung ano-ano pa. Ngayon guys, pag tinry natin i-click, pakita ko sa inyo. Dito sa Facebook, makikita nyo, foreground active time is 13 minutes. Pero kung titignan nyo guys, yung background active time is 12 hours and 26 minutes na tumatakbo yung Facebook ko sa background. So napakatagal nun guys. So imagine kung gaano kalaki yung nababawas ng Facebook sa battery ko. Ngayon guys, kailangan yung iba dito nalilimitahan natin kasi pag sabay-sabay to guys lahat tumatakbo sa background mo, ang mangyayari talaga mabilis na madedrain yung battery mo. Ngayon, paano natin to malilimitahan? So para malimitahan natin yan guys, ang una ninyong gagawin is pupunta muna kayo ng settings. Then, ang hahanapin ninyo yung battery. So once nandito kayo na kayo sa battery, ang hahanapin nyo dito yung app battery management. Pwedeng sa ibang phone, iba yung term niya, iba yung pangalan niya. Pero hanapin nyo yung may pangalan din or medyo kapangalan ng battery management. Ngayon guys, pag na-click nyo na yan, may makikita kayo na list ng mga applications. Ngayon, pag kinlik nyo for example yung isa dito, like yung sa akin, kuwari pipindutin ko dito yung Call of Duty, may makikita kayong options dito na allow foreground activity and allow background activity. Sa ibang cellphone guys, kagaya ng sa akin, by default, yung sa akin naka-on to. Okay? Pero ang ginawa ko, nung kinuha ko yung phone ko, ang ginawa ko, turn off ko yung allow background activity. Kasi sa ibang cellphone guys, naka-turn on yan. Ngayon, pag hindi mo makita, ang gawin na lang ninyo, punta kayo ng home screen ninyo, then pindutin nyo yung application na gusto nyong i-turn off, i-hold nyo siya, for example, ito Mobile Legends. Pagka-hold ko sa kanya, may lalabas sa kanyang app info, remove, at uninstall. Ang kailangan nyo pindutin guys, yung app info. Then, ang makikita ninyo, may part dito na ang nakalagay din is battery usage. Pag kinlik nyo yan, makikita nyo din dito yung allow foreground activity at allow background activity. Pangalawang paraan naman para malimitahan nyo din yung background activities ninyo is punta kayo ng settings ulit, then hanapin nyo ulit yung battery. Once na nakita nyo yung battery, ang hanapin nyo lang dito yung app quick freeze. Ngayon, hindi lahat ng device, hindi lahat ng cellphone may option na app quick freeze. Papakita ko sa inyo mamaya kung anong gagawin mo pag wala kang ganito. Pero ano ba tong app quick freeze? From the term itself, nire-reduce niya yung idle background app para at least yung mga hindi mo naman masyadong ginagamit is naka-freeze siya. Kumbaga parang hindi na siya magra-run sa background kasi hindi mo naman siya madalas ginagamit eh. Ngayon guys, hindi ito recommended sa mga social media apps like Facebook, sa Twitter, sa Messenger. Sa mga madalas mo na ginagamit na application, hindi ito recommended gamitin. Kasi pag ito, finreeze mo yung mga applications na madalas mong ginagamit, ang mangyayari, hindi ka makaka-receive ng mga notifications agad-agad. Okay? Ngayon, pag wala kang option na ganito sa cellphone mo, yung app quick freeze, pwede mo i-download sa Google Play Store yung Greenify. Okay? Ngayon makikita nyo, dito sa Greenify, yan, search lang natin Greenify. Yan, makikita nyo dito guys sa Greenify,
Meron tayong 4.3 stars at meron na tayong 10 million downloads. Kung gusto nyo matutunan kung paano to gamitin, just comment down below. Pero actually, sobrang simple lang naman siya at matututunan mo din agad-agad. Ito namang second tip natin guys is karamihan naman alam talaga to. Yun nga lang, karamihan kasi is hindi napipigilan na gusto nila laging sagad yung screen brightness nila. Gusto nila naka-maximum lagi. Kahit na normal na nagfe-Facebook lang sila, nagsa-social media lang sila, nag-games lang sila, kahit nasa bahay sila, gustong-gusto nila na sagad yung brightness nila. So, pag ganito yung gawain mo, medyo mabilis talagang madedrain yung battery life mo. So, I-suggest, pag nasa bahay ka lang naman, pag nasa office ka lang naman, or nasa hindi ka naman masyadong maliwanag na lugar, I-suggest na ibaba mo na lang yung screen brightness mo. Dito naman guys sa high performance mode, karamihan sa atin kahit naman hindi natin kailangan yung high performance mode, gusto natin always naka-on yung high performance mode. Kahit na nagfe-Facebook ka lang, social media ka lang, nanonood ka lang sa YouTube, or paminsan-minsan nag-games ka, minsan nakakalimutan mo i-turn off yung high performance mode. Ngayon, paano ba siya i-turn off? So, ang gagawin mo lang, so punta ka lang muna dito guys sa settings. Then, ang hanapin mo sa device mo, yung battery. So, pag nandito ka na sa battery, normally, may makikita kang option dito na performance mode. So, pag kinlik mo yung performance mode, may option ka dito na high performance mode, smart performance mode, at no performance mode. Ngayon, pag ito nilagay mo sa no performance mode, may mga chances na maglalag yung phone mo kasi talaga binaba niya yung performance ng cellphone mo. So, I suggest, lagay mo na lang sa smart performance mode. Ilagay mo lang to sa high performance mode pag kailangan na kailangan mo talaga ng full optimization, full capacity ng device mo. Like for example, may mabigat na games na gusto kang i-run, nag-e-edit ka kasi gusto mo talaga walang lag yung, yung device mo pag nag-e-edit ka, dun mo lang i-on yung high performance mode. So, ang pagkakaroon ng live wallpaper is actually sobrang ganda. Sobrang astig ng phone mo at sobrang ganda talaga. Yun nga lang guys, itong live wallpaper, isa talaga to sa na makakapagpa-drain talaga ng battery mo. Siyempre, gumagalaw yan, 'di ba? So, nakakadagdag sa bigat, nakakadagdag sa performance ng phone mo. And ang negative side din yan, siyempre, pag naka-live wallpaper ka, may mga times na pwede pang mag-lag yung phone mo. So, bukod sa na-optimize na yung phone mo pag naka-off yung live wallpaper, nakadagdag pa to, nakapagpatagal pa to sa battery mo. So, I suggest turn off mo na lang. So, isa din sa pinaka nakakapagpa-drain ng battery life natin is yung vibration. Normally, yung sa atin, pag pinindot yung home, nagva-vibrate. Pag may ginawa tayo, nagva-vibrate. Pag tumunog, nagva-vibrate. Pag nagta-type tayo, nagva-vibrate. So, kung ikaw yung tao na gusto mo talaga may vibration yung phone mo, ibaba mo na lang yung intensity. Pero I suggest mas maganda, i-silent mo na lang ng tuluyan yung phone mo kaysa naka-turn off yung vibration. Paano mo to gagawin? So, punta ka lang dito sa sound and vibration sa settings mo. Tapos may makikita ka dito sa ibang phone, may makikita ka dyan na vibration intensity. Ngayon, pag ikaw wala ka nakikita na vibration intensity, I suggest na i-turn off mo na lang, i-silent mo na lang, or lagyan mo na lang ng sounds. Or pwede rin, ibaba mo na lang yung haptic feedback ng cellphone or ng device mo. Isa din sa pwede mong gawin is ibawasan mo yung screen refresh rate ng device mo. Ngayon, hindi lahat ng phone may ganitong options. Pero pag yung device mo may option para babaan yung screen refresh rate niya, babaan mo. For example, yung sa akin nakalagay ito, refresh rate ko ngayon is 144 Hz. Pero, pwede ko siyang ilagay sa medium na 90 Hz at sa standard na 60 Hz. Ngayon, kung gusto ko talaga makapag-save ng battery, ilalagay ko lang to sa 60 Hz. Pero kung nandito lang naman ako sa bahay, pwede ko namang i-charge agad, ilalagay ko to sa 144 Hz. Pero I suggest kung ikaw yung tao na ayaw mong nade-drain agad-agad or mabilisan yung device mo, ilagay mo na lang sa pinakamababang option yung refresh rate mo. Kahit naman na 60 Hz lang yan, sobrang bilis pa rin naman yan, saka sobrang ganda pa rin yan. So ayun lang muna guys, pag may natutunan ka, don't forget to like, comment, and subscribe. Share mo na ito sa mga friends mo para at least hindi sila mabilis or basta-basta na nalulubat. Pero pwede rin namang hindi mo i-share sa kanila para kada minuto nagcha-charge sila. So yun lang guys, ingat kayo palagi at maraming salamat.